Yan guys, so naka-snap na si Kuya. Nag-request na po tayo. Try natin yung power niya ha. Ayan. So maganda naman yung effect nung ating ginawa sa kanya. Ayan. Diba? Kaya ba na? Kaya ba yan? Hawak ka. Ano bang aircon? Patay aircon? Pinapatay niya kanina, nagiginawa. Okay na ba yan? Kuya? Sige. Upo ako dito, ha? Opo. Yes. Kailangan kong maupo. Ready ka? Ako dyan ha. Ready. Sige, ready. Tayo natin. Ready, 1, 2, 3. Push! Lakas na. Oo. Tama? Tayo. Ready tayo. Yan. So guys, ito. Grabe. Una. Regular, sabi mo. Guys, so dito guys, kailangan talaga matrain si Kuya to develop yung lower back niya. So kanina naman okay naman yung performance niya. Medyo yap po. So okay naman siya ngayon. Nag-snap, after the massage, nag-snap siya. So ito ngayon yung aming part 3 ng aming therapy sa kanya. So this talagang main program ko, yung talagang patayo siya ng matagal. Ayan. Huwag lang upo ha. Ayan. Ganun mo. Ayan. Wow. Kembot. Hindi na natin nililapihila. Ay, patuloy mo na mamaya. Siyembot. Okay na? Are you okay, sir? I'm okay. Grabe! Parang nagdayan lang. Kanina pala parang... Opo ka. Okay ba? Kindo gusto niya. Grabe. Oh. Kita mo. Mainit? Ngayon? Oh. Ilan? Nakarami ka kanina. Maaga 5. Ay, mga-ocean na yata yan. 50 gusto mo. O, 5 lang gagawin mo ngayon, ha? Oh. Kanina 5. Oh. Ngayon. Hindi, 10 na yun. Pati kanina pa. Matagal pa, no? Sige. Ito ka na? Sige, 1. Push! Kita mo. Nakatayo na si Mang Pempeng, ha? Last 3 na lang, ha? Makadalawa ka na, ha? Ayan. 15. Kaya mo ba? Lahat ng mga anak niya, shout out. Shout out time. Shout out, mga anak mo. Ano ba pala anak mo? Jazz. Sino ba pangalan? Jonathan. Jonathan. Sino ba? James. James. Junior Makate. At saka Gemalyn. 4 lang po sila, no? Gemalyn. Oo. Sino ba? Ano yan, James? Ano yun? Teka, Makate. Sandali. Social boy yun, saka siya social. May bisita siya. Konsyal. So natin. Ang konsyal. Pipirmahan mo lang yung... Oo. Ako pipirma? Oo, sandali. Gusto mo ba? Ito. Buka. Papasukin mo man. Galing, Kuya. Nice move. Tuloy po. Hali po kayo. Hali Minsan. po kayo. Therapy po si... Gano'n. Papirma natin 3. Wow. Hindi siya pwedeng pumil. Ako Oh! lang. Punta na pare! May patanong siya niya. Ayos na, Nay! Ano po? Ayos na, Nay! Sarap pala. Sarap din pala. Oo. Mga gwapong konsehal. Mga Tuloy magagaling kayo. Nakalag po kayo. Sa lesson na pare. Ayan. Ang therapy. ayos na ka, no? Sa lesson mo ka, may lari na ka eh. Wow, ha?
Mayad ka, manto nga ang babae. Di na ang babae. Sandali ako, tutuloy. Ah. Teka. Buri mo itang anak-anak. Uy! Pero, anak-anak na eh. Aming ma. Teka, Lalari na ang kutis, oh. hanapin ko lang yung Lalari mo na kutis. pang ano ko, pang After Kumare, therapy, yan. dito ka dumano. Yan. ito may tamart iniisip Dinig ko. doon eh. May signal eh. Opo. Ah, oo. Siya, pakitabakin po yan. Eh, dudumungin. Ano ba? Doon eh. Oh, sige, ganyan. Doon na eh. Dito ka na eh. Ano ba? Iwan. Ba? Ba? Sa lesena na eh. Sa lesena man eh. Bisa kang anak-anak. Anak-anak. May excite siya. Tutugin Domingo na eh. Tutugin Domingo. Ay, may mari ko. Malaki rin. Wala po ako narinig. Sana ko muna. Kadating ko. Sa Ah, lesena. magkano ko lang. Ay, sa pare, may siyang ka. Biyas magaling inigyan kang mag-therapy. Galing yan, ma. Tsaka malaray nakakutis nga na eh. Nakalupit ang dati. Mapulangan ka. Ah. Wala mo na na. Tatabili mo na yung gana eh. Sa lesena na. Ayos na, ayos ka na. November Ang na. matang tutukin ka eh. Bypass ko. Minunta na kanita. Walang program. Korean Bypass ko. Wah, minunta mo. Bypass ko. Sa biglag, muri mo. Kasi po maglampat na eh. Kailangan mo. Mabilis. Sa Nasa lesena. yan na yan. Mag-stop. Wow, mag-start na po eh. Stop lang. Second po. Hindi, Mare, noon tinanong ko si ano, yung kilala natin doon sa munisipyo. Opo. Tinanong ko kasi, sabi wala pa raw. Kasi noon kumuha kami ng wheelchair, 10. Ah, Eh, pag Oo, wala pa akong alam na bibigyan ng wheelchair. Pachilang Pinabayaan ko na lang sa kanila. opo. Kung walang pula, sana kinuha ko na kagad yung isa. Albayan niya po na yan, ma'am. Nahanap ko lang. Ngayon, nahayaan natin yan. Po. Doon na kayo guys. Tingnan. Bali, reservaya ka niya na siya na eh. Para Reserve tayo, at para least sa makalog kanila. na rin papel. Importante, meron na rin papel. Baka di lang tang no rin ang order na wheelchair. Hindi ko matandaan gusto ko nila yung pantam. Meron po ako kaya lang hindi ko Alin yun? Sarap matandaan. yan muna. Pantamar. Yung pakbo. Hindi, ganyan mo na lang sa ballpen, Mar. Ah, po. Hindi, dagdagan mo siya ng Ay, ballpen. kaya. Huwag mo itatamar na niya. Ah, okay. Yung ballpen, punuin mo yung ano niya. Ika. Tapos itatamar niya, pwede na. Search mo rin. Alam ko meron. Alam ko meron. Yung pelikula na kanya. From the start. Ah, alam ko na. Alam ko na. Siya, sige Tingnan po ko siya. lang po doon. Ano yan? Ano po? Black po yan, black po yan. Siya po yung ano, yung Vlogger. manggagawa na manggagamot. Ganun ba? Opo. Ah. May ano siya, may healing Black power. Hindi ang kakayo mo kasi makakain lang. Makakain lang po yan. Right po. Lakme. Salak. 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 po yan. Kadating ko po. Nakadating ka mo. Salak ko po. Kaya pinikit kayo talagang pursigido ko eh. So, nag-email kaya kayo. Biligay pa kitang kanakong kotse. Oo, bibili po yan. Mag-anak eh, may wari pag Kaya para siya pa ni... Salak pala. Salak ka naman pala eh. Pala ba yung... Sal? Yung YouTube, at kayo. Siya ko shoutout. Ating nga ba yan? Shoutout mo eh. Ano mo shoutout? Maka-live ka kanya. Opo. Ano ba niya po ta? Hello! Ano? Shout out po, rin mong bisang nga eh, magpamassage. Ayan. Nasa magkipig ako. Magaling niya po ini, Mr. Salak. Ni Mang Kepweng. Ayan. Ay ni po ay paring ay mi, dati makakiraya, ngayon makatalakan eh. Kanya din yung Ay, kaya. ano banyak din chicks. May din chicks, puri lang, anak-anak pa mo. Ano ko sa Salak? Anong shoutout mo? Eh pare na yan. Sa lesson na, ayan po, anong mantong kayo pong Mag-therapy ako. magaling mag-therapy. Pwede po, Mr. Salak. Tagagandating niya mo po ini. Malapit niya akong talan. Ayan. Oo. Punta po. Alin naman, Punta mo na. Ay, sila ito, pare. Abay niya ba? Punta pa. Ako sa kaya pala itang garam. Yung bato pare, ipota siya. Nalag yung mamirma. Sali na. Alin nag-yung... Siya? Huling stock na po. May kayo, kahit eh. Opo, hindi. Tamad na po siguro. Tangkaya eh. Tangkaya po kasi yan eh. Ballpen na lang po, pare. Wala yung... Punuin mo yung ano niyang ganyan, dagdagan mo ng dagdagan. Yun po. Yun po. Tama di ba dyan Ito ang technical pen. Mas mayal Yung parang nagtatay yung ballpen, maganda. Opo. Ito, pag sisirain natin. Ito. Si Tart. Shal. Pasensya na Ay, kayo po. pa. Shal. Hello po. Ay! Ayan. Hello! May banda na yan. Ay di po! Bisita. Galing niya talaga yung Ma'am Kepeng. Sayang Ano niya kasi po ka na? yung kamag-anak.
Alam niya po yung kamag-anak, yung nipong kumpare. O di sa niya po kayo ni Mang Kempeng, niya palang mag-therapy. Sige po, yan. Yan po yung mga konsyal natin magigiting. Yan, si Konsyal Salak. Ano po pwede ba? Konsyal... Konsyal Bowie Mariano. Yan, din po ding Kupang Konsyal Tabo. Saka yung Yan. Konsyal Salak. Ayan. Boy Sala. Ay, hindi pala yung sasabihin ng Konsyal Boy. Opo, yaw. Mag-arap pa. Mga salak po yan. So sa lahat po ng mga salak clan dito sa Kupang, shout out at mga Mariano clan, shout out. Ayan, sa lahat po ng mga Mariano salak clan, shout out po tayo sa Kupang. Ayan. So sila po yung bumisita kay Kuya Jaime. Hello, Bong. Ayan. Bang at saka